7 pa lamang ng umaga nakahanda na ang ilang mag-aaral na aming natunghayan na nagbalik eskwela para sa school year 2021-2022. Sa bahay pa rin mananatili ang mga learners dahil ito na ang ikalawang school year sa pandemic season. Si Francesca Estela na isang grade 7 student sa Pampanga High School, hindi na raw kabado sa online learning setup ng kanilang ginagawa. Madali naman po kesa sa dati kasi yun po yung first time nang walang face-to-face classes. Hindi na anya bago ang nooy sistema na may GC o group chat ang mga guro at estudyante na dito malinaw na nakapagbibigay ng instruction at schedule. Sa Messenger po, chinachat nila doon and then babasahin na lang po namin para maintindihan. Para sa ina ni Francesca na si Dayan Gonzales, natuldukan na ang haka-haka at pangamba sa blended learning na itinutulak ng DepEd. Anya, nauna lamang umano noon ang takot kaya aminado siyang napagdudahan niya ang distance learning program. Ngayon kasi hindi kamukha last year talagang malaking adjustment. Ngayon, parang naano na rin natin yung parang new normal school ngayon. Kabilang si Francesca sa mahigit 2 milyong mag-aaral na nag-enroll para sa school year 2021-2022, batayan sa tala ng Department of Education Region 3. Sa panayam ng CLTV News kay Michelle Lacson, tagapagsalita ng DepEd Region 3, may inaasahan pa silang 600,000 na estudyante na hindi pa nakapag-enroll. Naghahanap pa tayo ng around mga 600,000 po. Naghihintay pa tayo rather. Oo. Na mga ma-encode. Ang basihan ng DepEd Region 3 ay ang figura na 2.8 million na enrollees noong nakaraang taon. Ating po kasing projected enrollment for school year 2021-2022 ay nasa almost 2.7 million. To be exact, it's 2,699,515. Compared po ito doon sa last school year na enrollment natin, which is around 2.8. So meron po talagang konting decrease doon sa ating computation, no? But of course, yun nga po katulad ng nabanggit po natin ngayon at nakikita natin, no? Yung ating pong mga mag-aaral na nagdalawang isip, no? Or tumigil ng pag-aaral last school year, ay ngayon po ay bumalik sila, no? Although nahuli sila ng isang taon, ngayon naman po ay nag-enroll na sila at nandun din po sila ngayon, either sa public or private po na mga paaralan. Sa laki ng bilang na ito, binawi ng DepEd Region 3 na hanggang September 13 na lamang ang huling enrollment. Sinabi ni Lacson na magpapatuloy ang pagtanggap nila ng estudyante kahit late enrollees ito. Kasalukuyan pa rin umanong kino-consolidate ang datos kaugnay naman ng mga dropout noong nakalipas na school year. Bilang magulang at guro, sinabi naman ni Lacson na kung paghahambingin ang school year na ito sa unang taon ng pag-aaral sa pandemic season, masasabing ang sitwasyon ng nasa 87,000 na public school teacher sa rehiyon at mga magulang na may kolaborasyon sa blended learning system ay higit umanong matibay ngayon. At hindi na rin anya gahol sa panahon ang DepEd sa pagproseso ng learning modalities dahil kahit na mayorya ay printed modules, may estratehiya na rin sila na gumamit ng soft copy. At yung pong mga gumagamit ng digitized modules ay nagkaroon ng increase ng 12%. Makikita po kasi natin din yung pagbaba ng printed modules or reliance, no, ng ating mga schools sa printed modules dahil nagkaroon po tayo ng mga supplementary modalities. Ito yung mga tinatawag nating radio-based instruction at saka po TV-based instruction. So nakita natin last year at this will be sustained for this school year, no? Ayon sa DepEd Region 3, hindi kasama ang Central Luzon sa mga lugar sa bansa na may pilot face-to-face classes. Pero ang ilang guro na aming nakapanayam, umaasa na sana'y magbalik na sa dati ang sitwasyon. We are all praying that this pandemic will end soon because we cannot deny the fact that it is easier to teach and to learn if it is in face-to-face. Para naman sa katanungan kaugnay ng enrollment, maaaring kumontak sa DepEd sa mga numerong makikita sa inyong TV screen. Paulo G. Santos, CLTV News.